Gagawa ako ng art with the concept of science. At ang gagawin ko, stained glass mini panel. Pero instead na glass, cellophane ang gagamitin ko. Una, ihanda ang mga materyales sa paggawa ng art. Folder, hinati sa dalawa. Cutter, pencil, marker, ruler, stapler, and cellophane. Any color, depende sa design na gusto mo. Ang napili ko, red, blue, and yellow. Pangalawa, pagdikitin ang folder na hinati sa dalawa gamit ang stapler. Lagyan ito ng border. Ang pangatlo, pumili ng gusto mong design. Ang napili kong design ay araw at alon. Pagkatapos, sundan ng marker ang mga linya para magmukha itong makapal. Pang-apat, ikat ang design at itira ang makapal na linya o guhit. At ito ang magiging resulta. Paalala, mag-ingat sa paggamit ng cutter. Humingi ng tulong sa nakatatanda. Ang panglima, dikit ang kulay ng cellophane sa bawat butas ng design. Depende sa kulay na gusto mo. Gaya nito. Pang-anim, i-mix ang cellophane depende sa kulay na gusto mo. Halimbawa, blue and yellow equals green. At natapos ko na ang aking art. Hanggang sa muli. Paalam!